Nice. Gogi. Togi na. May bike pala. Hindi ko nakita. Ayan sila. Ano lang? Share muna tayo. Hello po. Hello. Saan nga yung CR dito? Ayun sila guys. Sabi nila. Share muna tayo. Sir, shout out. Paulit. Ay, naglag. Ay, naglag. False. Kala ko best friend. Best friend ang gusto ko. Pag kasi hindi best friend. Okay lang sama sa vlog ko yan? Okay lang ba? Hindi, isasama ko sa vlog ko, okay lang. Yung video nyo kanina. Dito. Ito yung sticker nyo. Kayo na lang po magbigay. Thank you. Ay, Kim, okay lang. Ano, cancel mo kayo natin, Diana. Ha? Diana, Kim. Pamangkin ko yan. Ay, pamangkin niya ba? Yeah. National tayo? Yes po. Ay, sabi po. Hello po. Punta na po kayo sa Anda. Anda po kayo? Yes. Anda. Pinoy Festival. Anong school po sa Anda? Ano? Saint Nicolas po. Saint Nicolas. Saint Nicolas. Catholic School of Anda. Ayun, oh. Shout out sa mga Saint Nicolas dyan. Shout out sa Nicolasian. Hello po. Sister. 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 Hello po. Please accept that. Di na marinig. Shout out dyan sa Saint Paul. Love you guys. Shout out sa mga kaklase namin dyan. Ano kayo vlogger na po? Wala na. Sama ko sa vlog ko, okay lang? Ha? Sama ko sa vlog ko. Sa... Wait lang. Bigyan ko kayo ng sticker. Ah, sige po. Kundi na lang kasi yung malaki ko eh. Oh my God. Pahingi. Pahingi ako yan. May tapo, dalawa po. Ito na lang yung mga ibang wala. Yun lang alam sa mga maliit. Kaya po, meron na. Sino pa pong wala? Okay na? Okay na? Thank you po. Yan o. Thank you po. Thank you. Welcome, welcome. Hello po. Subscribe po kayo sa Gear Boy. Thank you. Welcome po. Bye po.
Sige po. Thank you, kuya. Thank you, kuya. Hello po. Diba, nabuhayan sila sa Tapos pangalan ko. Ay, last na pala to. Tama na, boy. 842-091. Anong school kayo, sir? Po? Anong school kayo? Barlo po. Barlo Integrated. Sa Mabini kayo? Ayan. Shoutout po sa mga taga Mabini, guys. Shoutout sa mga taga-pamilya dyan. What's up? Watch out. Be here. Kinakabahan pa kayo, sir? Hindi naman po. Hindi naman. Sanay na. Iyan, ah. Sigat. Bigyan ko na lang kayo ng sticker. Ay, gagawin dito pala. Dito ka pala. Ayan, shoutout kay Basaran. Kasama niyo, sir? Ah, okay. Sa school niyo? Ayan. Good luck mo naman kami. Oh, good luck nga. Good luck sa kanila. Meron, sir, meron. Ay, magpa-practice na ata kayo. Sige, kuya. Ah, sige. Tagasan kayo, kuya. Dito po, sa Alaminos. Sige po yan. Ayun. Welcome po. Thank you. Sino pang wala? Sir. Hey, sir. Wala na. Follow na natin to. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Bigyan niyo na lang po sila.
May papa-shoutout kayo? Handa. Ako na naman video ya. Oh, sige. Kanina yan? Kanina yan? Montage, montage. Wala na, nagpatay na. Ay, ignorante. Kanina yan. Patay ka dyan. Okay na ulit. Mag-video ka ulit. Oh. Mag-like and subscribe kayo dito sa Gear Moto. Sobrang solid dito, mamen. Yun, yun. Oh. Solid, solid, solid ka. Kargalots. Ano po pala ng Kermoto? Yes po, yes. Oh, ito. Dito ka. Yaman na ako ng video ya. Dito sa akin, hindi hawak lang sa akin. Shoutout kay mami. Hey, shoutout ang Solano Stripe tsaka Pandaraguban. Shoutout. Shoutout kay mama, wag ka na magalit. Shoutout dyan sa crush ko na hindi ako mahal. Shoutout kay Binis Baturi. Huwag kang baon. Shoutout kay Gab. Miss ko na siya. Shoutout po sa shoutout. Shoutout sa kaibigan ko, si Ibis Cacho. I love you so much. Wala na power up. Shoutout. Kermoto Shoutout dito sa kaibigan ko ya, si Ibis Cacho ya. Kermoto gar. Okay nang handa. Ayoko Okay na nga handa. Sana all. Ayun, oh. Okay na. Ay kuya, ay kuya. Thank you, thank you, thank you. Like rin ko. Thank you, thank you. Kaya mo tayong maging komedyante. Lang guys, sa ano. Ayun na, ito tayo. Wait lang. We're gonna start na. Wait lang. Gagi. Tugi na. May bike pala. Hindi ko nakita. Ate! Ate, ano yung paninda nyo? Libre lang po. Libre lang. Kuya, ano yung paninda nyo? Asin, ayun, shout out. Taga Burgos? Ay, Dasol? Ayun. Dasol guys.
para ano, maliwanag. Kasi na rin sa akin. Shout out.